Hello guys, welcome back to my channel. So today ang gagawin natin sa vlog natin is magre-ref tour tayo or what's in our fridge / ref tour - POBRE version. So magmumula tayo dito sa taas, may mga eggs tayo, then sachet na mayo at saka yung sauce chili. Then sa bandang baba may piping jelly tayo, piping jelly for breadings ng ating cake, Vitagen para sa mga chikiting. Then we have cheddar cheese, Thousand Island. Then sa bandang likod may mga syrup, mga gamot, then vitamins. Dito naman tayo sa baba. So we have fresh cream for the icing, fresh milk for the cake, then para din sa ating mini cheesecake lele, we have margarine, condensed milk, mayonnaise, Cloud9 ilang piraso, then gatas ni Ezekiel, Dutch lady. Yan, dito sa side na to. Then over here we have biscuits, wafer, cereal, mini cheesecake lele, yeah, biscuits, wafer. Then dito naman cereals para sa chikiting. Then left over ng ating bukayo last time na niluto ko. We have this Indonesian food. Then my very own mini cheesecake lele. Yan lang. Then dito sa baba naman we have cokes, water, tomato sauce, oregano para sa ubo ng mga chikiting kasi may ubo sila, kalamansi, alugbate, ewan ko anong Tagalog niyan, talong, guava or bayabas. Yan lang po, wala tayong ano dyan, wala masyadong vegetables kasi hindi pa tayo nakabili. Then dito naman sa taas, sorry guys kasi yung cover ay wala na. Then we have fresh cream ulit, then hot dogs, fish, yung nasa container, kunin ko anong laman yan. So guys, thank you for watching.